Hi guys! Mag-unbox ako ngayon ng books ni JONAXX na binili ko. So, ito yung first time kong mabili sa mga books niyan. Then, binili ko na agad yung bundles. And then, yung pangalawa yung bagong labas na AZUCARERA. So, ito yung AZUCARERA. I-unbox ko rin. Pero unahin natin yung ito. So, may blade ako dito. Buksan na natin siya. So, na literal na unboxing. So, this worth 3,300 something. Pero, ang laman nito, 9 books. So, silipin natin. Gusto natin siya ng blade. Teenager ako. Hindi ako makabili ng libro. So, ngayon may work na ako. I have the audacity. Charing. So, ang unang-una ay Heartless. Wow. Buksan natin. So, ay, Diyos ko. Kailangan pala may cutter. Hindi ko naisip. Try natin i-blade. Ano to? Ba't ayaw mong pagpapalabas sa akin ng libro? Okay. Wait. Subsunod. Ito. Cheese and Hearts. Alegria. So, buksan natin yan. Ay, ganun pala. And this war, mapapansin kaya makasakali. Buksan na natin. Baka sakali. May book siya. And then, this. So, may free siya na notebook. What's this?
Parang special chapter. Ayan. Oh my gosh. Ayan, ang ganda. Sobra. Ay, ito. Ganyang bookmark. All those. Ayan. Ang ganda ng quality. Bango. Tapos ito, Getting to You, the part 2. Ayan. Ang ganda, di ba? Although floral siya, pero hindi masakit sa mata. Ang ganda kay Crisanta and Alonzo. Ang ganda ng sarili niya. And then it Against the Heart, Book 1. Ayan. JONAXX.